Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Dalawang bagyo binabantayan ngayon ng Pag-asa, publiko pinapayuhang maging alerto. 12 anyos na lalaki na nag-abot lang ng kable sa lineman, patay matapos makuryente. Masantol, Pampanga, isinailalim na sa state of calamity at state of climate emergency. 3 million pesos ilalaad sa pagbili ng food packs, medisina at iba pa. Klase po ngayong hapon sa bayan, sinuspindi na rin ni Mayor Tonton Bustos. Hepe ng Pilar Bataan, PNP, patay matapos aksidente umunong babaril ang sarili. At Kabalen netizens at basketball fans, ikinatuwa ang pagiging proud Kapampangan ni NBA star Jordan Clarkson. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Dalawang bagyo ang pinabantayan ngayon ng Pag-asa, kaya naman pinayuhan po ang publiko na maging alerto sa posibleng maging epekto nitong mga bagyo. No? Ito ho yung bagyong Gardo at isa pang super typhoon na pinaghahandaang pumasok po sa Philippine Area of Responsibility. Alamin ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Bani Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Kanina pong alas 3 ng madaling araw ay namataan po ang sentro ng bagyong Gardo o Tropical Depression Gardo. Nasa layong 1,140 kilometers sa silangan po ng extreme northern Luzon. Ito po ay nagtatagli ng lakas ng hangin na umaabot ng 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito po ay medyo mabagal na kumikilos pa hilagang silangan sa bilis lamang na 10 kilometers per hour. Samantala po, isang super typhoon na po si Hinamnor na namataan po sa layong 1,170 kilometers. Diyan po sa may silangan ng northeast of extreme northern Luzon. At ito po ay nagtatagli ng lakas ng hangin na umaabot ng 195 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot na po ng 240 kilometers per hour. Mabilis naman po itong kumikilos pakanluran sa 30 kilometers per hour. Meron pong posibilidad na yung dalawang bagyo nito ay magsanib puwersa at inaasahan nga po na papasok ng PAR mamayang gabi itong super typhoon na si Hinamnor. At inaasahan din po yung merging nila ay posible pong magsanib puwersa sila. Kaya pinag-iingat po natin ating mga kababayan, especially po yung mga nasa Northern Luzon dahil malakas po yung bagyong papasok ngayong gabi. Pinag-iingat po ang lahat. Sa ibang balita, umabot na ho sa higit 6.8 million pesos ang halaga ng napinsala sa agrikultura at pangisdaan sa bayan ho ng Masantol, Pampanga dahil sa patuloy na pagbaha. Bunsod po nito ay nagdeklara ng state of calamity at state of climate emergency ang pamahalaang bayan upang magamit ang kanilang pondo para sa relief operations at flood mitigation. Yan po ang balitang ihatid sa atin ni JM De Jesus. Nananatiling baha sa ilang bahagi ng 26 na barangay sa bayan ng Masantol, Pampanga. Dahil dito, isinailalim na sa state of calamity at state of climate emergency ang buong munisipalidad, Martes, August 30. Now, pursuant to the recommendation of the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council and Sangguniang Bayan Resolution Number 42, Series of 2022, I, Jose Antonio Castro Bustos, as the local chief executive of the local government of Masantol, Pampanga, by the virtue of powers vested in me by law, and in the interest of public welfare, safety, and security, do hereby declare the municipality of Masantol under the state of calamity. Kahit wala nang malalakas na pag-ulan, aabot sa 1 hanggang 3 talampakan ang baha sa bayan dahil sa high tide. Kita po natin yung magnitude
yung adverse effects ng perennial flooding po sa ating bayan. Affected po ang mga businesses, kaya bagsak po ang ekonomiya namin. Affected po ang mga schools. 19 of 28 schools, lubog po sa putik at baha. Then, meron po mga health issues like dengue and leptospirosis. Kumbaga ito pong declaration natin, proactive po itong approach para po hindi na po lumala ang mga nabanggit nating issues. Sa tala ng Municipal Agricultural Office, umabot na rin sa 6.8 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura dulot ng pagkakasira ng check gate sa Barangay Malauli. Ayon kay Mayor Tonton Bustos, magbibigay daan ang pagdedeklara ng state of calamity at state of climate emergency sa kanilang bayan upang makapaglatag ng mga komprehensibong programa na tutugon sa matagal na nilang suliranin. Pag ang isa pong local government or sa case po namin sa Masantol, nakapag-declare kami ng state of calamity, magkakaroon po tayo ng access sa Quick Response Fund. Sa amin po, this would amount to more than 3 million that would be focused on flood mitigation and flood control programs and projects para po mas sustainable ang ating approach sa pagsagot natin sa ating problema sa pagbaha. I was about to open, we've talked with our local finance committee and MDRMO to constantly collaborate para po sa purchase of goods, family food packs, para po magkaroon tayo ng pre-positioned food packs and medicines para po nakaabang na po sa mga evacuation centers sa ating munisipyo ang mga kailangan nating iabot na tulong sa ating mga kababayan. Samantala, mabubuksan din ang oportunidad sa mga Masantoleño na makakuha ng calamity loan sa mga ahensya ng gobyerno upang may maipangtusto sa pagpapasaayos ng kanilang mga bahay at mga negosyo. Actually, ito pong Declaration of State of Calamity, this is the step 1. Dahil po sa Declaration of State of Calamity, magkakaroon po ng access yung mga kababayan namin sa GSIS, sa SSS, sa pag-ibig loan para po makapag-loan and makapagawa po nila ang kanilang mga tahanan kung siraman, kung affected man sa pagbaha o tag-ulan. This step would capacitate our constituents na mapaganda at mapaghandaan nila ang mga dilubyo darating po sa Masantol. JM De Jesus, CLTV News. At sa kaugnayhong balitang yan, nagsuspindi ho ng klase sa lahat po ng antas, mapapribado man o pampubliko, dyan ho sa bayan ng Masantol para ho yan sa afternoon classes. Ngayon po nga araw ng Miyerkules, August 31, dahil po yan sa malakas na pag-ulan at nagpapatuloy na baha. Ayon po kay Mayor Tonton Bustos. So inaabisuhan po yung mga mag-aaral na manatili na lamang sa mga tahanan, tumulong sa mga gawaing bahay o di kaya naman ay gumawa ng mga assignments habang ho kayo ay nasa klase suspension, no, o habang hindi kayo pumapasok sa paaralan. Mag-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na ho dun sa mga bahaing lugar sa bayan ho yan ng Masantol, Pampanga. Samantala, dumako naman ho tayo sa bayan ng Pilar sa Bataan kung saan nasawi po yung isang pulis matapos aksidenteng babaril umano ang kanyang sarili gamit ang kanyang service firearms. Diyan po sa Barangay Tapulaw, bayan naman ho ng Orani, Bataan, madaling araw ho ng Lunes. Ang biktima ho ay kinilalang si Police Major Rizal de Rubio, 43 taong gulang at nakatalagang hepe po ng Pilar Municipal Police Station. So taga Orani ho siya pero siya po ay hepe ng Pilar PNP. Sa ulat po ni Jojo Perez ng Filipino Star ngayon, nakarinig umano ng putok ng baril sa kanilang kwarto ang may bahay ng biktima na si Ginang May Rubio, isa rin pong pulis. At tumambad nga ho sa kanya itong dugoang katawan ng kanyang asawa na isugod pa raw sa Orani District Hospital ang biktima, ngunit na idineklara ng dead on arrival dahil po sa tinamong tama ng bala sa kanyang tiyan. Samantala, patuloy pa rin pong inaalam ng pulisya kung mayroong foul play sa insidente kahit na una nang sinabi ng kanyang may bahay na ito po ay aksidente lamang. Nagpahayag naman ng pagluluksa ang Pilar Municipal Police. Nagpalit ho sila ng profile picture sa Facebook na may kulay itim ang organisasyon at nag-alay ho ng dasal para sa kanilang yumaong pinuno. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. 12 anyos na lalaki sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga, patay matapos humba kuryente dahil nag-abot lang
ng kable sa lineman. At sirang bahagi ng MacArthur Highway dyan pa rin ho sa bayan ng Santo Tomas. Inireklamo at dahil po sa perwisyong dulot nito sa mga biyahero at negosyo. At mass sensor at boat sa La Consolacion Parish sa Guagua, Pampanga nawawala. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Kalunos-lunos ho ang sinapit ng isang binatilyo na nasawi makaraang pong mga kuryente sa ginagawang poste ng Pelco 3 sa Barangay San Matias, bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga. Lumalabas ho sa investigasyon na ipinabot ng lineman sa biktima ang isang nakalaylay na kawad ng kuryente habang nakatapok umano siya sa bahang kalsada. May ulat po si Paulo G. Santos. Umaga nitong Martes at 30 ng Agosto nang ihatid sa huling hantungan ang labi ng 12 anyos na si Kent Palo, residente sa Barangay San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Makikita sa suot na t-shirt ng mga kaanak at kaibigan na nakipaglibing ang nakaimprenta na paghahanap ng hustisya. Para sa kanila, may kapabayaan ng lineman ng Pelco 3 sa nangyaring pagkakakuryente ng binatilyo matapos ipaabot ang nakalaylay na kawad ng kuryente sa ginagawang poste. Ayon sa tiyahin ng biktima na si Glenda Palo, gabi ng Miyerkules, August 24 nang masunog ang poste ng Pelco 3 sa kanilang lugar. Dito nakasama pa umano ang pamangkin na gumabay sa direksyon kung saan nagliyab ang apektadong transmission line. Tumawag po ako sa Pelco para po i-report ko yung mga poste na nasusunog. So ngayon sir, dumating po yung Pelco at saka fire. Malaki na po yung apoy. Pagkatapos po nung napatay na po yung sunog sir, niyaya ko na pong umuwi yan. Naligo na po, tapos alam po ng daddy niya natulog na po. Bumabas po yan sir. Hindi umano sukat akalain ng pamilya ng binatilyo na pinanood pa nito ang lineman na nooy nagkukumpuni ng poste. At dito na nga nangyari ang hindi inaasahan. Inutusan po ng lineman ng Pelco 3 na kunin po yung kable. Ngayon binawalan na po ng pinsan ko na sabi wag po daw kunin dahil may kuryente. Ngayon nakisuyo pa rin po yung lineman na ang sabi po ng lineman baka daw po mabasa yung sapatos ng lineman. Sir, ayun po, paghawak po ng kable ng kuryente ng pamangkin ko, bumigay na po yung katawan niya. Naitakbo pa sa ospital si Palo, ngunit idineklarang dead on arrival na rin ito. Nasa kustodiya na ng Santo Tomas PNP ang lineman, nahaharap ngayon sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Tiniyak naman ni Santo Tomas Mayor Jan Sambo na susuporta ang lokal na pamahalaan sa paghahanap ng hustisya ng pamilya Palo. Nakikisimpatya po ako sa kanila, nakikiramay po ako sa pamilya na nawalan ng isang anak. At ako po, sinigurado ko sa ating kapulisan, ito nga ho, humingi ako sa ating kapulisan ng isang police report para masigurado ko na may hustisya para sa lahat. Lalong-lalo na ho,
itong pamilya na nawalan ng isang anak. Bukod sa negligence ng lineman, ang accountability ng Pampanga Electric Cooperative o PELCO 3 ang naisilipin ng alkalde. Madalas daw kasing maging sanhi ng disgrasya tuwing tag-ulan ang lumang infrastruktura at spaghetti wires ng electric cooperative. Pag-usayan ang serbisyo. No? Pag-usayan ang serbisyo. Kung sa PELCO, sila ang sa kuryente, pag-usayan nila ang kanilang serbisyo. Kaming mga nanunungkulan bilang opisyal, sa panunungkulan, dapat din naman namin pag-usayan din ang aming panunungkulan, pagbibigay ng serbisyo publiko sa aming mga kababayan. Samantala, sinusubukan kunan ng pahayag ng CLTV News ang pamunuan ng PELCO 3 kaugnay ng insidente subalit hindi pa sila tumutugon as of August 30. Nananatili namang bukas ang aming himpilan para sa kanilang panig. Paulo G. Santos, CLTV News. Diyan pa rin ho sa bayan ng Santo Tomas, hindi lamang sa mga motorista, kundi pati sa mga negosyante, Diyan ho sa Barangay San Matias, nagdudulot ng perwisyo ang sinasirang bahagi ng MacArthur Highway. Panawagan ho nila ang agarang aksyon mula sa mga kinauukulan upang maiwasan raw ang abala, maging ang mga aksidente. Narito pong detalye ng balitang yan. Pasakit umano sa mga motorista ang lubak-lubak at bahang bahagi ng MacArthur Highway sa Santo Tomas, Pampanga. Pinagmumulan umano ito ng mabigat na trapiko at disgrasya, lalo na't hindi makikita ang mga butas sa kalsada dahil lubog ito sa tubig. Pag lubog dito po, pag umuulan, lulubog po dito Kasi hindi po nakikita yung bako-bakong daan. Meron po na aksidente. Karamihan po, marami po na aksidente dito sa daan na to. Mga single, hindi po nila nakikita yung sirang daan at yung lubak na daan. Sumesemplang po sila dito. Dagdag pa umano sa gastusin ng pagpapasaayos ng kanilang mga motor at sasakyan, imbes na iuuwi na lamang ang kanilang kita sa kanilang mga pamilya. Talaga ibis na pambili po namin ng ginagastos pa po namin sa aming tricycle. Ang ilang mga namamasada naman ay halos araw-araw din daw kung masiraan. Wala naman umano silang magawa kung hindi magtiis sa ganitong sitwasyon. Nahirapan sir, siyempre kumisan, dadaan kami dyan, siyempre mababasa sila. Yung mga bearing po namin nasisira, siyempre tricycle lang po sa amin. Titiis na lang sir, yun lang po. Pinagtitiisan na lang, siyempre wala rin magawa, sira talaga Maging ang mga negosyo sa kahabaan ng sirang kalsada, apektado na rin umano. Ayon naman kay Engineer Almer Miranda, District Engineer ng Department of Public Works and Highways, may plano na ang DPWH Regional Office na ayusin ang nasabing daan. Funded na po yan na under PDE na ng Regional Office. So, bali ang magre-rehabilitate yan is yung regional office po. Inaasahan daw na sa susunod na buwan ay masisimulan na ang rehabilitation. Ang pontong gagamitin daw para sa Santo Tomas ay kasama rin sa budget para sa Apalit section ng MacArthur Highway na nagkakahalaga ng 99 million pesos. Kasama doon sa section na pinondohan yan na na-release sa DPWH sa regional office po. Intermediate po yung section na covered nung funded project ng regional office. Kasama po yung section na iba doon sa Apalit and then dyan po sa Santo Tomas. Isang funding lang po yun. So, bali intermittent section po yung grabe talaga, yun ang pinondohan. Umaasa naman ng mga residente at motorista na mapapabilis ang pagsasaayos ng sirang kalsada. Sana po, mabigyan pong aksyon tong daan ng San Matias. Santo Tomas San Matias po ito para po maayos po nila yung daan namin. Mapakinabangan po lahat ng consumer at mga dumadaan na sasakyan dito. Yung ibis na minsan may papunta ng Bulacan, papunta dito sila dumadaan, hindi nila alam yung daan dito, maaksidente po sila. Kaya kung maayos po yung daan, mabilis po yung pag-travel po nila. Kung pwede po, ipagawa po ito. Kasi marami sasakyan nasisira. Kamukha namin, mga bearing po nasisira. Kaya po kung pwede po talagang maayos na po ito. Kaya tignan mo, lubog pag malakas lubog po dito Sana po mapagawa kahit papano ganyan, maunti-unti ganyan, para maayos yung daan natin. Angelica Cara, CLTV News.
Samantala ito ho, nananawagan ng La Consolacion Parish Church sa San Isidro, Guagua, Pampanga, kung sino man ho yung nakakita sa kanilang nawawalang thurible at incense boat na ginagamit ho sa banal na misa. Kabibili lamang umano nito nitong taon lamang at huling nakita at nagamit ito pong August 21 matapos itabi sa cabinet ng sacristy. Kung sakali hong may makakita o makapansin sa nawawalang insenso, ay maaari pong makipag-ugnayan sa Facebook page ng La Consolacion Parish Church o di kaya naman tumawag ho sa numerong 0965-732-6385 at hanapin po si Laika Sampang. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Komisyon sa Wikang Filipino, ipinag-utos na itigil na ang paggamit ng mga katagang Pilipinas at Filipino. At kabalen netizens, basketball fans, ikinatuwa ang pagiging proud kamangpangan ni NBA star Jordan Clarkson. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ito, mga kabalen, mga karehiyon, ipinag-utos na ho ng Komisyon sa Wikang Filipino na itigil na ho yung paggamit ng salitang Filipinas bilang pagtutukoy sa ating bansa o bilang instead of Pilipinas. At ito namang Filipino instead of Filipino ho dahil ito raw ho ay naaayon sa saligang batas. Alamin ho natin ang detalye ng balitang yan sa ulat na ito. Ipinatigil na ng Komisyon sa Wikang Filipino o KWF ang paggamit ng Filipinas at Filipino sa pagtuturo man o anumang dokumento. Ibinalik ng Komisyon ang paggamit ng Pilipinas kapag tinutukoy ang bansa at Pilipino kung ang tinutukoy ay tao dahil ito umano ang naaayon sa konstitusyon. Sa ipinalabas na kapasyahan ng mga komisyoner ng KWF, ipinawalang bisa ang inilabas nilang kapasyahan noong 2013 kung saan ginawang opisyal ang paggamit ng Filipinas kapag tinutukoy ang bansa. Kasunod naman ang desisyong ito, nagbigay na ng direktiba ang Department of Education o DepEd sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bansa na itigil na ang paggamit ng Filipinas sa kanilang pagtuturo.
Sa DepEd Memorandum No. 74 Series of 2022 na pinirmahan ni DepEd Undersecretary at Chief of Staff Epimaco Densing III nitong August 26, muling pinagtibay ang desisyon ng KWF na ipawalang bisa ang Board of Commissioners Resolution No. 13 to 19. Ibinaba na raw ito ng DepEd sa mga bureau directors, direktor sa mga rehiyon, school superintendents at head ng public at private schools. Alinsunod sa desisyon ng KWF, ipinag-utos ng DepEd sa mga paaralan na muling ibalik ang Pilipinas sa kanilang pagtuturo at learning process dahil ang opisyal na pangalan ng bansa ay Pilipinas at hindi Filipinas tulad ng nakasaad sa 1987 Constitution. Gagamitin din ng Pilipino kapag tinutukoy ang tao at kultura ng Pilipinas. Sa kabila naman nito, sinabi ng DepEd na hindi na kailangan pang palitan ng spelling mula Filipinas sa Pilipinas pagdating sa mga printed materials gaya ng libro, self-learning modules, weekly home learning plans, learning activity sheets at iba pa bago i-release ang nasabing memorandum. Dagdag pa ng DepEd, iwasto na lang ng mga guro at kawani ito habang ginagamit ang proseso ng pagtuturo. 2013 nang itulak ng National Artist for Literature Virgilio Almario na siyang chairman noon ng KWF ang paggamit ng Pilipinas bilang international name ng bansa. Angelica Cara, CLTV News. Samantala, ilang kabalen netizens at basketball fans kasama na hong yung lingkod ang natuwa nang i-reveal ni NBA star at Gilas Pilipinas player na si Jordan Clarkson ang kanyang inspirasyon sa pagre-representa ng bansang Pilipinas sa international competition. Ipinagmalaki ni Clarkson ang kanyang lola na mula ho sa Bacolor, Pampanga na siyang nagbibigay ng motibasyon sa kanya na patuloy o magpatuloy ho sa paglalaro ng basketball. Dagdag niya, marami na raw na pagdaanan ng kanyang lola na si Marcelina Tuliao, King Solver. Kaya naman lalo siyang nagpupursige na irepresenta po ang bansa hanggang sa ngayon. 2018 nang simulang maglaro po si Clarkson sa Gilas dito po sa Asian Games at committed na rin siya para maglaro naman sa 2023 World Cup. Ayan Dito lamang kung Martes ay nanalo ang Gilas Pilipinas laban sa Saudi Arabia sa score na 84-46. Naku, tinambakan sa kanilang ikalawang laban ho para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. At yung 23 points po doon ay ambag ng NBA star na si Jordan Clarkson. Si Clarkson po ay miyembro ng NBA team na Utah Jazz at tinanghal na 6th Man of the Year noong 2021. Yan pa, magbalik na po ni CLTV Balitaan, tara ng pakibaluan, ng kasalungsungang kabilyan ni kakatamong amanong si Swan. Kaya po Sir Mike Pagilinan. Kaya kung pumama ko at nakal pang balita, hindi kami pa magbalik.
Magbalik po yung CLTV Balitaan. Kabalen pag masosyang tayang yening Agosto, ing bula na po ning amanong siswan o ing amanong kapampangan. Bang lakwas tamo mong apis sabihan o habalo nung naning kapupuntala ning amanong kapampangan, albentaya po ining apis sabihan ning kayabian tamong Jennifer Salenga at Sir Mike Pangilinan. Is Kapampangan a dead language, not a dying language? Definitely, it's alive ako. And I'm a dead language. Pero it does not discount the fact na in Kapampangan magkasakit at mamamatay. It does not discount the fact na in Kapampangan threatened language. So every sabihan na mabiyeng Kapampangan, malyaring matay ni. So achuta kitang level na in Kapampangan maging aluya, in Kapampangan magkasakit yo, in Kapampangan marginalized siya, tang bilelele yo. May papainggulot yo at hanggang ngayon pa rin si kaso. So nung ita retarang factors na mag-consider na yung Kapampangan language, nano mo po yung kakit yung sangkan, Sir Mike? Bakit po makanini at kapilan niyo po at least tingalunet katama? Malwat ko na nga pansinan na yung Kapampangan magkasakit ya. Actually, mag-aral ko pa. Bakal na pa rin magsalitang Kapampangan kaya ang panahon ko, niyang mag-aral ko pang elementary pang high school. Pero pansinan mo king eskwela, yung panahon min, balo ko hanggang ngayon, yung panahon na yun, bawal yung magamit yung Kapampangan ka rin classroom. Nang karakal domains, kung nokan MA gamit yung Kapampangan, at in obra na bawal yung Kapampangan, at in business establishments, bawal din yung Kapampangan. So may paisip ka sagliot at in bawal. So, may palyaring at that time, sabihan tamong mabiya pa yung Kapampangan, pero atin ang threats nung kimpamangamit na nini. Kaya ba't din tanging panahon, rempe nga rin para gulandong Tagalog din anak do. Siguro, pansinan nyo, rin kilala yung rin anak do, Kapampangan yung ima, Kapampangan yung tatang, o Tagalog la rin anak. At potangkutan mo rin pengaring sa sangkanda parati bangay magkasakit king eskwela. So making yung threat king amanong siswan in pamangamit na niti karas kareng eskwela to the point na miras na mismong dempengari edano para gulang Kapampangan ding anak do. At making yung trend ini. Ala retang pera gulandang Tagalog anak at yun king college yan imaginean mo potang deni may makyasawala nanong salita ing ipasa da kareng anak do. Naman Kapampangan kasi ede kaya ragulan ita. So in such way, in Kapampangan bala mo may tukol ya dapat. Pang mitok nang iya ing kayang growth, mitok nang iya king generation tamo, ren tutok king generasyon Tagalog no salita. At potang may kaya sawat pamilya la ren naman Kapampangan ing ipasa da kareng anak do. So nung manatili ing trend ini, at king generation tamo mo na malakwan niya ing Kapampangan. Imaginean mo after pilang years, after adwang generation, natin pa kaya magsalitang Kapampangan. Opo. Pero in sitwasyon po ngayon, Sir Mike, ang pungking kaya kayo pa, kanina po yung maging akakit yung problema ito, paman niya ni Tadang Tagalog din anak, pero yung influensya na po, ng social media mo naman ngayon, ring anak ang kiyangye mo po ito rong English. Keraklan po ka rin anak naramdaman tamong eni, agyang pang Kapampangan la, it's either Tagalog or English po ing gagamitan imbes na Kapampangan, first language de po ing English. Pauli natin po ing dempengari do, pakisabihan do rin anak natin English. Nano po nga sabi yung kanini? Kanako makanini mo. Alam problema nung ing anak iturumen da kalamano. In fact, makasahod king anak kita. Alam problema ng turumen Tagalog, turumen English, turumen Japanese, or even Korean, or even Mandarin. Hanggang 5 ka mano, sige, turumen anak mo. Ing makalungkot mo, yapin itang kailangan meng idayuing Kapampangan kaya. Ita mo ing kanakong favor ka rin. Alam problema nung turumen da kalamano yung anak mo, pero kailangan meng idayuing Kapampangan kaya. Iting akagit kong mali ka rin. Iting akagit kong mali ka rin. Iting akagit kong eustu, king estilo da rempengari, king pamanorong amano. Alang marok, nung dakalya balong amaning anak, advantage ita kaya. Pero ing kutang, ing mismong Kapampangan yang idayo mo kaya. Karin ako approve kanina.
Opo, kasi- Nyapin, eke akakit threating technology, eke akakit threating social media, ing attitude da mismo ring may malen yung akakit kong threat. In fact, agagamit mo yung social media para i-promote yung Kapampangan. Dakal naman grupong tuturong Kapampangan king Facebook nung pansinan mo. Dakal mo naman may susulong king amanong siswan king kapamilatan ng YouTube, ang papaning Facebook. So, threating social media, kaya katang amanong siswan, yung mismong ugali da rin kaya katang kabalen at yung lawet ang amanong siswan. O ba't babadala king sarili ng amanong siswan? O ba't as ang katas pamalanga yung lisampon Tagalog? O tingnan manong siswan parati ang atsuking bigulot ng karelang kaisipan. Ito mo yung nakalupot kakakit ko karin. Aliwa yung social media nga kakit kong threat, aliwa yung technology nga kakit kong threat, yung mismong ugali da rin kabalenta mo. Opo. Pero Sir Mike, kanya pong 2009, inutos na po ng DepEd, dito pong pamag-institutionalize king mother tongue. 2009 niya pa po ito. Tuturuya po ini kareng kinder hanggang grade 3. Naaway po ba, may kasaopya po ining pamanulong mother tongue, kareng kaya katamo pong kayanakan, base po kayong pamagaran? Tayo miras ka rin, alimo, atin issue ngayon, ipala ko din biglang mother tongue niya. Para ka ako yung mismong batas problema. Para ka ako itang mismong batas makasawap ya sana king Kapampangan. O nang implementation na niniyang ekuburi. Lalo na manibat yang may institutionalize yung 2009 nanong gewa na ning DepEd keti Pampanga pa mag-promote at mag-implement kaya nini. Ala ko makaing ikit research. Nung hanggang ngayon ipansanan nyo rin textbook na gagamitan da kin pamanarong Kapampangan balu-balok tutla. Ang ekubring isipan ng pong sabyan na wala mo mas makasiraya paduguking amanong siswa ng gagawan da, uling mali-mali lang rin textbooks, kulang yung research, nakalupag yung Cebu na mag-focus la pa mo king research ang training da rin teachers bayo de in-implement. Kaya katamo tambing tayong in-implement, ala pa man research, alang training da rin. Masasubvert yung pamanurunan ng MTB MLE, yung mag-implement ng MTB MLE kaya Kapampangan kasi ginawa lang itang clustering. Wala mo status quo. Itang pinili dala kit nandore nga anak porepe ngari nanumburi yung amaning mituro ka rin anak yung Kapampangan. English lang choice na yung ngari na ay libo ko Tagalog. Wala mo kay miyaliwalang ang interpretation ng mother tongue. Kaya intensyon na ng mother tongue. Yeah? So, karing ko mapipikon, alalang uniform definition na ng mother tongue. Kaya ba't may ka clustering, sabihan, may ka status quo mo, retang teacher sa sadya ng tuturong gagamitan ng medium of instruction ng Tagalog ang pong English ya mo rin, kasi ang pabor na ng pangyari. So, wala mo, masalese pa nga implement in MTB, MLE, keti Pampanga. At the same time, kareta man lugar ang no kanya ma-implement, allows to student textbooks. Alang masalese research. Alang may consult linguist. Miyaliwala spelling. Kay ba't nang karakal wrong grammar. Tang makapikon po, tambasan mo rin textbooks. Puro grammar. Tang maragul ko problema yung implementation ng MTB, MLE. Yung batas itself, mayapya. Pero yung implementation, napakako iya. Opo. Palagi po na mo pong dapat ganggawan ding institutions akakiti po maging problema. Bilang kayo po, metong kayong linguist at Kapampangan advocate. Nano mo po yung agawayo man ka asopan la rin kaya katamong educational institution. Banglakwas da pong apasikan. Ini pong pamangamit kaya katamong sariling amano. Well, many ba't kong iba't ini nga manuang ko na kailangan tayo maging seryoso. Kailangan scientific approach mo. O teta mo mag-aral linguistics. Kaya sa aking nanong courses, papakwata ka rin teachers tamo. O teta mag-devote funds para mag-aral lang linguistics din at tutukan din nga manong sis one for once. O makanano kaya ring papagtig cards tamo turo Kapampangan ng gawan textbook Kapampangan in background the English ang pang Filipino. These are different languages. And naman kalupan ng Filipino, and naman kalupan ng English, kukwatan mo English, Filipino para gawan textbook Kapampangan. Gusto ito.
nung academic institutions ni seryoso lang kaya pa magsalbaning ang mga kumatamong linguistics. But nung tayong salbang kultura, kumatamong kumatang anthropology. Renggang sciences na rin ang makasahop kaya katamong ano ang kultura. Dapat tupukan tala masalese rin. Magsitang scholarship pa ka rin. Train tala rin researchers. Kanita pa pa wala 20 years na kanini. Ito si kasabot na malagwang paralan. Malyari yung patapal-tapal kimpa magligtas ng amano. Malyari yung patapal-tapal kimpa magligtas ng kultura. Otherwise, mga lakwan tamo, talagang mateng amanong siswan at mateng kulturang Kapampangan. Opo. Naano naman yung Sir Mike, karing kaya katamo pong LGU, no? Yung kaya katamo pong provincial government. Banta po, apreserba yung kaya katamong amano. Of course, atin na naman pong responsibilidad mo naman yan. Siyempre, dapat mo. Pero yung kutang ko, anting gagawan ta na, no? At ang, alak nga kakit effort, pasensya na, nung at kayo, pero, ang tore batas, mag-protecta, mag-safeguard, king amanong sispan, ang pagkulturang Kapampangan, ang tore batas, sumaw kim panyulong nanini kim pa mga bul nanini ot alata mong research center kim probinsya nung no ka rin protektan tayong amano alak nga kakit inyang panahon ng Edgar Mika Onas protektan niya yung amanong siswan o nang nga kakit na mo depende mo pala ninong manong kulan at chikin politika sinading institusyon para gawang research kay manong siswan at ito na naman back to zero. Tampur na ang kanyang malaki Kapampangan. Kapilan lang maging seryoso rin manong kulan at tutukan dito katamo nga manong siswan ang pangkulturang Kapampangan. At the moment, puro na mo po tang celebration na ning aldoning nga manong siswan once a year. Karon niya masa-celebrating Kapampangan. Mateng Kapampangan nung ita mo yung baluyo. King pabanwa, taga-Tagalog ko ang alapatugot, king probinsya, karang opisina yo, king LGU. Pero once a year, celebrate ye mo. Nano ito? Kaya akakit ama kasahop ito, king amanong siswan ng pangkulturang Kapampangan. Dapat kaya katampa mga Kapampangan, nung Kapampangan ka, dapat 24/7, once a year. Ita mo yung amanuan ko, pasensya, namitas ko boses, uling makata sa presyon, uling akakit ke, yung Kapampangan, maging lamong Kapampangan, kingal doon yung amanong siswan. Bilang panauli na mo po, Sir Mike, nano po yung buri yung ipabalo, karang kaya katamong kabalen, dikit po kining pisasabyan ni nano po yung mensaheng buri yung ipayabot karang kaya katamong kabalen. Ay na, paulit-ulit kong sasabyan, alam patugot kong sasabyan, nung muntaking yung Ilocos, alang Ilocanong panagalugan ng kalupa ng Ilocano. Nung muntaking Cebu, alang Cebuanong panagalugan ng kalupa ng Cebuano. O ba't kiti Kapampangan na nung sakit tamo, kalupa may Kapampangan panagalugan me. Nung Kapampangan ka, at ika kiti Kapampangan, at Kapampangan niya rin yung kasabi mo, may pangapampangan kayo. Ita mo, papatianing ang manong siswan, gamitan niya, lalo na yung sarili yung lugar, at ipasaya ka rin anak yun. Alang marok nung ituruyong miyaluang amano ring anak yu pero dadayu karelo ing kaya katamong amanong siswan. Wait nakalpong salamat. Alright, dakala salamat po kaya kayong oras, Sir Mike, at sana pin po niya marakal na rin kaya katamong kabalen ni Beharadam kaya kayong mensahe uling na importante maulang tuturan tayo ipagmarapong tayo kaya katamong sariling amanong siswan. Dakala salamat po kaya kayo. Dakala salamat mo naman. At yan po mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 at sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais ho ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ho kayo bumistita doon sa ating YouTube channel at CLTV36 Official o di kaya naman pumunta ho doon sa website www.cltv36.tv. Mapapanood din mo yung mga programa ng CLTV kahit nasaan ka man sa bansa. Siyempre via Signal Channel 115
at sa ating 39 cable partners dito yan sa Central Luzon o di kaya naman sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Ito po ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.